Ganto kasi yan. Alas 7 ng umaga, pumasok ako ng aming gate. Di ako nakatigis kaya lumabas ako ng gate. Kumakabog ang aking dibdib, ang lakas ng aking bait. Nagkangiti sa akin si Sir, yung ngipin niya may chocolate. Hirit ang kanyang buhok, tawag sa kanya ay si Panot. Isang lalaki na laging galit, nakakatakot. Bawat tingin niya sa akin ay mistulang umuusok. Yung ulo niya sa tuwing ako ay pumapasok. Ito sa klasong ako lagi napapansin. Pag di nakasagot, agad mo ding palalayasin. Pati sa ibang gawain, mapaproject o reporting. Sa likod yung upuan ko, ba't ako yung uunahin? Teacher ko na panood, lagi nang pinapasagot. Sa hininga mo para ba akong inigop? Laging galit, di mo ko kaya na malimot. Teacher ko si Panot, ang paningin ko ay umiikot. Sana sabihin nyo kung saan ko mapupulot. Yung grades ko, wag nyo tong ipagdamot.